Good day, basketball fans. Good day, mga kasurog. We are now in our day 5 ng ating Camarines Norte Ako Bicol Cup. Hatid sa inyo ni Congressman Saldico at na Ako Bicol Party List. Katama na kasurog pa. Magandang hapon sa iyo. Ako po si Wadi Jan Bachiller, kasama aking partner na si Coach Paul Sepe, bringing you Talisay versus Mercedes and a monstrous block by Noy Pragoso. By the way, partner, Noy Pragoso is now inserted in the lineup of Mercedes. This adds youth and defense presence inside the Mercedes side. Yes, partner. So ayan ang nakita na natin, ito si Pragoso added here sa lineup ng Mercedes. So mas lalong nadagdagan yung height, partner. So as we all know, Pragoso played for the Camsor leg for Camaligan, no? So titingnan natin kung ano naman contribute niya dito sa Mercedes. While this Talisay team coming from a loss against San Lorenzo, tingnan naman natin kung ano yung magiging adjustments nila coming from a loss, partner. Yes, tama ka dyan, partner. By the way, Pragoso is a champion sa ating liga, partner. Yes, partner. Donning jersey for Camaligan, doon siya nag-champion. And tingnan natin kung ano ang may dadala ng isang Noy Pragoso here sa Mercedes. And now we're seeing medyo underman ang Talisay with 6 players only under the bench. And na si Ibis, short jumper, misses the shot. Nakuha ni Lorenzo ang bola. Lorenzo is rushing. Lorenzo attacks, but good defense displayed ng veteran na si Valles. Yes, partner. So may mga veterano din dito sa part ng Talisay. If I'm not mistaken, Valles is 44 years old, partner. Yes, tama ka dyan, partner. I guess one of the elder statesmen, yes, si Valles sa ating liga na 44 years old. Despite the age, he is still playing very competitive basketball, partner. Yes, partner. So, yan. And speaking of veteran, ang kakatira pa lang na si Lanzaderas ay isa rin veterano, partner. Yes, partner. The age of, I think, 35 years old, partner. Yes. So, talagang ito, mga veteran player natin, hindi nagpapahuli dito sa mga bata. Ayun, nakakuha na naman ng steal. Yes, yan na si Lanzaderas, all alone for 2. And yun ang partner, na-cover ko yung first game nitong Mercedes, partner. I guess si Lanzaderas, JP has a brother dito sa kanilang lineup who, nung time na naglaro sila, both of them scored sa double digits with 17 and 23 apiece. Pero grabe, partner, yung pinakita nila doon. Yes, partner. So yun nga, JP and Gerald Lanzaderas will suit up for this Mercedes team. One of the older guys dito sa team na to. I think, yan nga, sabi ko nga, si Lanzaderas, JP is 35 and Gerald is 37. So, medyo veterano, partner. Yes, tama dyan. Mga age is just a number, pero yung love and passion for the game talaga, yun ang hindi matatawaran ng isang Lanzaderas brothers. Now with the score of 8-5 in favor of Mercedes, medyo low scoring ang ating laro. But still, alam naman natin, may mga early jitters pa yan. Si Noy Pragoso attacking with the short jumper, misses the shot. Rebound sana ni number 21 na si Steven Flores, but nabitawan ng bola. Ang bola mapupunta sa mga taga-Mercedes. So there's a blob on the other side. Tingnan natin. Oh, that's Kamala. Yes, one thing I've noticed coming up the bench for Mercedes is Harold Lopo, who is the best player ng ating kasurog, best player of the ball game, yung previous games nila. So meron pang firepower na natitira ang Mercedes pagdating sa guards. Yes, partner. So ayan nga, sabi mo nga kanina, partner, itong Talisay team is outnumbered. So I think, sabi mo, they're playing 6 players lang, but I think 5 lang talaga yung nakikita ko na maglalaro ngayon, nakasuit up. Pero we don't know. Nasa first quarter pa lang tayo, partner. Tingnan natin ang magiging development comes the next quarters. Ayan na si Erwin Valles with the slow-mo move, a veteran move, but hindi nag-materialize yung kanyang move. Kamala for 3, wala. And yun na, number 16 na si Ken Lorenzo attacking
This is not a good sign on the part of Talisay kasi outnumbered sila and medyo nakikita ko yung fatigue factor kagad sa kanila. But Fragoso Noy collects the board. Outlets to Flores. Drains the 3, misses the shot. Valles secures the rebound. So ayan partner, medyo na in-love itong Mercedes dyan sa 3-point line na yan. So I think they should more take advantage inside because Progoso is and Lanzaderas is there. So yun dapat ang kanilang gawin. And again, sinasabi nga natin, kulang sa tao itong Talisay. So pagpatrabahuhin nila sa depensa to sa ilalim. Yes, tama ka dyan. What a give and go play of Fragoso. Papunta kay Kamala. But ayan na si Erasto Eji attacking the basket convincingly against Noy Fragoso. Yun ang magagandang attitude partner. Despite he is small, he is attacking big time pagdating sa loob. Yes, partner. So, yun dahil lang nakikita ko dito, partner, sa Cam North leg natin, no? Yung maliliit talagang hindi din nag-give up sa mga malalaki. Yes, sir. Nakakuha pa ng foul ang number 21 na si Steven Flores dito kay and we have our first casualty. Unang timeout, I guess itatawag ng mga team Talisay because I guess kita ko na kaagad yung fatigue factor dahil as early as 4 minutes wala pa silang palitan and wala pa akong nakikita na pwedeng pumalit sa kanila coming off the bench. Yes, partner. But despite of that, partner, our score is just the Mercedes is leading just 3 points, partner, dito sa larong ito. So dapat i-capitalize dito ng Mercedes as early as now because outnumbered yung Talisay. They should capitalize this kasi malay mo maya-maya may mga dumating na players na, yes, na pwedeng makadagdag sa ating Talisay team. So medyo ngayon pa lang dapat i-capitalize na ito ng ating leading team which is Mercedes. Tama, yun nga sinasabi ng ating mga veteranong player na kailangan mo ng mamuhunan para talagang umabanding na what orthodox shot, one-handed lefty sa kanyang free throw. Bibihira tayo makakita ng mga ganyong one-handed during sa free throw. But sabi nga nila, it's not about the stroke. The problem, what matters most is pasok ang kanyang tira. Yes, partner. Sabi ko nga, like kahapon, just recall, what works for you, wag mong baguhin. Yun na yun eh. Tama dyan, partner. Kasi yun ang nakasanayan mo eh. Yes, coming off the bench, ayan na, si Asutilla, adding speed sa kanya. Pinasok na din si Mandak dito on the side of Mercedes. Yan na, speaking of Mandak, steals the ball sa kanyang defender. What a pass. Flores with a fall-away jumper. Misses the shot. But there is number 1 na si Aceron cleaning up the mess of his teammate. So yun ang kailangan dapat nilang gawin. Push that ball in transition. Kasi sabi nga natin, mapapagod tong 5 players ng Talisay. So yun ang dapat nilang gawin when it comes to primary offense. Yes, partner. Being a coach in a big league, ano ba ang pwede naging adjustments knowing na underman and siyempre yung fatigue factor talaga hindi mo matatawaran. What adjustments or anong game plan ang pwede mong gawin sa inyong mga teams pag ganitong underman yung kanyang? Well, ako, partner, personally, ang ginagawa ko dyan, drop yung 4 tapos magpapalit-palit ako sa magpipressure ng bola. Kasi ang gagawin natin dyan, dapat ma-prevent din natin yung pass break ng kabilang team. Yes, so, as the plays progresses, yung mga players ko, isi-switch ko na lang. So, ganun dapat. Kasi ang gagawin nito ng Mercedes for sure, tatakbuhan sila, alam na kulang sila eh. Yan, si Noy Fragoso imposing his will inside. Yun ang partner ang ginagawa ng Talisay right now. Talagang pagpapalit-palit lang sila pagdating sa depensa. Pero ang tanong dyan, partner, hanggang kailan sila tatagal when it comes to stamina and yung strength dito sa loob ng court? Yun, partner, ang dapat nating tingnan dyan. Kasi, and also, dapat maging aware din yung coach, partner, kasi may timeout naman and may mga fouls to give naman yan. So, dyan natin magagamit yung mga bagay na yun when it comes to strategy, when it comes na outnumbered or outman tayo. Tama ka dyan, pero ayan si number 21 na si Steven Flores talagang attacking his way inside. Talagang kanina pa siya napapansin, partner, kanina pa napapansin. No, once he gets the ball, talagang he is attacking convincingly sa ilalim. Yes, partner. So,
yun naman siguro ang nakikita niyang advantage sa ngayon. So talagang at nasa attack mode talaga siya. Yes, tama ka dyan. Ayan na si number 18 na si Ernesto Eje. And he was tackled and foul ni Mandak. And I guess, grabe partner, that is the first foul of our ball game partner. Yes, partner. So, napaka nila sa foul, napaka good nila when it comes to protecting their fouls. Pero I love to watch this guy, partner. Masabi ko lang from Mercedes, this Mandak guy, Jericho Mandak, the point guard. Ito ang naging isa sa revelation against their win, against the home team nung nakaraan, the Basod team. So, napaka hard worker yung bata eh. So, I love the way he plays, partner. Yes, tama ka dyan. One thing I've noticed kay Mandak talaga, he has both offense and defense talaga pagdating sa laro. Parang yung aking kaibigan na si Michael Asiado is watching right now na both offense and on defense. And syempre yung outside shooting din ito, pakakabantayan natin. Yes, partner. What a pass by Ernesto Eje over Manlangit. And ilista mo na yan sa ating top 10 plays of the week for sure. Yes, partner. So, yun lang ang sinasabi natin. Mercedes should capitalize kasi nadadagdagan na tong player ng Talisay. Manlangit, andyan na si Manlangit, isa din sa pinakabatang player ng Talisay. Pero, hard worker pagdating sa loob. Yes, tama ka dyan. And finally, partner, meron ng pamalit ang Talisay side. So, again, this is a good sign on the part of Talisay talaga. Ayan na, si Lanzaderas. Pinasok na si Geraldo is by the way no attack mode agad. After receiving that ball, nag-curl kagad siya and lumusot and he was tackled and foul and ngayon nasa free throw line siya. Yun nga, itong magkapatid na Lanzaderas na to talagang double trouble yes, pagdating sa loob ng court. Yeah. So, parehong veterano, they know how to play the game. Talagang hindi mo din talaga matatawaran itong dalawang magkapatid na to, part. Yes, tama ka dyan. Pasok yung free throw niya na finds the bottom of the net. Parang aking kaibigan na si JJ Caspe na big time na ngayon na nanonood. Batiin ko raw siya. And batiin ko rin aking mga kabarangay sa Kawit East Washington Drive na happy fiesta sa inyo. Louie, alam happy na. Fiesta po. Si Cesar Aringo nagbababati. Magandang hapon sa iyo, sir. And patuloy lang po kayo manood ng ating laro and suporta. Please follow, like, and share ang ating Facebook page. Meron tayong YouTube channel and yun na nga, pinaabangan ko ang former dating who once be kasurog best player of the whole game na si Lopo is now inserted in the lineup. So ayun na nga, partner, sila Lopo. Tingnan natin kung ano gagawin niya off the bench kasi I think sanay siya na nagpa-first five. Yes, So tingnan natin ngayon dito. Ayan na with a fall away si Lanzaderas and that is not a good sign kasi a man is down on the floor. Tingnan natin kung sino yan. I guess si Franz Asiron is in the floor right now. We hope that this is not a serious case on the part of the player. Kasi alam naman natin, coach, na ayaw natin ang ganyang mga injuries, especially pagdating sa tuhod. Dahil talagang kawawa ang mga players pag sa tuhod tinamaan. Yes, partner. So, yan ang mga me personally as a coach, ayaw ko makikita even my opponent, partner, ayaw natin nakakita yes, ng ganyan. Kasi, but we all know this is a physical game. Kasama yan sa mga cons na mangyayari pagdating sa loob ng court. Pero sana wala namang there's nothing serious dito sa ating player na to. I guess medyo hindi naman siguro serious case dahil nailakad naman. Usually daw pag talagang hindi mo na ilalakad yung paa mo, medyo delikado. And buti na lang safe ang ating players. And alam naman natin na gusto natin maging safe lahat ng mga players kahit sa anong mga aspeto ng laro. Pero there's wala naman intention to para makasakit doon itong other team. So medyo I think mali lang talaga yung bagsak niya or tinamaan lang sa tuhod, partner. Yes, tama ka dyan. Marami tayong nanonood sa ating Facebook Live, partner. Talaga, hindi ko lang masabi kung magkano figures. Tanong natin ating mga kaibigan dyan. Ayan na, si Lanzaderas with a pull-up jumper. Misses the shot. But there is number 27 na si Jerome Ramos. Grabe, quality minutes after ipasok siya. Talaga nag-contribute ka agad. Parang ang aking kaibigan na si Wally Balmas na may tira sa labas. Misses the shot. Rebound ni Carrascal. Outlets to number 24 na si Asutilla.
Gives the ball to Lopo. Lopo attacks and scores for 2. Ayun na, sumali na itong si Lopo sa scoring partner party. So, napa-time out doon. Yes. Again, I think, that's the end. Yes, partner. The first quarter, that is partner. the end. So, with a score of 30-18 in favor of Mercedes. So, ito nga, partner, sabi nga natin, sana dito sa team ng Talisay may mga players pang madagdag. Because I think this Talisay team is a good team also, partner. Medyo, yun nga, outman siguro. And when it comes to height, medyo advantage lang yung kabila. Pero kailangan nila to work as a team dito sa larong ito for them to came back dito sa kanilang sa lamang na ito ng Mercedes partner. Yes, I guess this is just a very manageable lead naman on the part of Mercedes. But still, alam naman natin na Talisay has to focus on the game plan na meron sila in order for them talaga makahabol sa larong ito. And alam naman natin, these guys are veteran players. So, alam na nila kahit alam naman yung mga veteranong players na yan, partner, kahit walang ensayo-ensayo, but still, pag nandyan sa loob ng court, very effective. Parang aking kaibigan na si Chino Molano na very effective pagdating sa loob ng court. And si Ronel Santos is watching right now. Boss, magandang hapon sa'yo. And si Sai. Uy, Cyril, kamusta ka na? And yun na nga. Si Greg Carlos Lita, shout out sa inyo. And yun na nga. Manood kayo ng live para at least makita nyo kung gaano kagagaling ang mga taga Camarines Norte pagdating sa basketball. Yes, partner. So sinasabi nga namin kahapon na itong liga na ito is hindi basta-basta. So itong mga players na ito is hindi basta-basta din. This is handpicked by their coaches and yung mga managers nila talagang ito yung mga pinakamagagaling sa kanilang lugar, partner. Tama ka dyan, partner. Kumbaga, ayan na, Talisay is rushing right now. But a sorry miss on the part of EJ. Yun na nga, partner, sinasabi yung basics ng basketball. You have to use the board, partner. Yes, partner, always. Dapat, yun na nga. Number 24 ng Mercedes drains the 3. Kian Asotila with a bomb. And yun ang babalik tayo, partner. We're going back to the basics na use the board and protect when you're dribbling. Yun ang mga basics na talagang dapat i-develop ng ating mga kabataan right now. Yes, partner. So sinasabi ko nga sa mga players ko, kahit paanong tira pa yan, pag dun sa basic, 2 points and 3 points lang naman yan eh. Yes, wala namang pagbabago yan eh. Tama. So kahit pagandahin mo yan, hindi naman mababago yung score eh. Tama ka dyan, partner. The scoring is just 2 points and 3 points. Talaga yung mga fancy moves. So we should limit that. Yes. And alam naman natin yung mga coaches talaga mainit sa mata yung mga fancy moves na yan. Alam naman natin na score is a score but you have to score in an easy way. Yes, and partner. yung komportable ka. Yes, partner. So hindi naman natin inaalis sa mga batang ito na mag-enjoy sila, no? Pero so far kasi dito sa larong mga ganito, dapat alam natin kung ano yung ano ng seryoso at medyo hindi eh. So this is a big league, partner. Pasalamat tayo lahat kay Congressman Saldico and to ako Bicol Party List for bringing out this kind of league, partner. So daming na nabibigyan ng opportunity and bibigyan ng exposure ng mga kabataan. Tama ka dyan, hindi natin napapansin na ganitong level ang ganda. But baka pagdating ng panahon, nandun na tayo sa national level. Yes, partner. Hindi natin alam. And meron din masascout ng mga players na who will play eventually sa mga big leagues sa Manila. What a defense is played by Carrascal. Standing his ground against Manlangit, but Manlangit finishing with a short jumper. Grabe, better offense lang that time si Manlangit. Yes, tama ka dyan. And si Asutilla again for 3. No good. Rebound ni number 16 na si Manlangit. Scores for 2. Grabe, partner. Kondisyon na kondisyon ng batang to. Si Fitzgerald Manlangit has been very steady pagdating sa opensa. Pero sabi ni Lanzaderas, akin na yan, but he misses the shot. Asutilla collects the board. What a drop pass kay Carrascal, but a sorry miss, partner. Manlangit, 1-on-1 against Lopo. 3 shirts. Manlangit attacks using the glass and foul. A sorry miss, partner, on the part of Carrascal. That leads Manlangit to a fast break. Buti na lang, hard-earned points. Manlangit will troop to the line for 2. Yes, partner, ito si Manlangit. This is a very fun to watch also dito sa Talisay team.
dun sa last outing nila against San Lorenzo, isa din to sa bumuhat dito sa Talisay team na to. But unfortunately, they came up short on that game. Pero makikita natin itong prowess itong batang ito, partner. Yes, yung eagerness niya talaga to lead this Talisay squad. Alam naman natin talaga these players are veteran players. So, I guess siya ang mag-spearhead ng Talisay pagdating sa opensa. And I guess he is struggling right now sa free throw line. And sayang naman because this is the chance for them to decrease the lead even without yung clock ay gumagalaw. And partner, meron tayong interview galing sa ating courtside reporter kasama ang team manager ng Mercedes, Cassandra. Magandang hapon po. Magandang hapon mga kasurog. You are watching Ako Bicol Cup Camarines Norte. I am Cassandra Saton, your courtside reporter for today's ball game. For our second game, we are witnessing the battle between Mercedes versus Talisay. Now we have the chance to converse with the team manager of Team Mercedes, Sir Irwin Segundo. Sir, magandang hapon po. Kumusta po kayo? Magandang hapon sa lahat ng mga taga-Camarines Norte. Okay lang, medyo pan-third game na namin ngayon kaya medyo nakaka-adapt na sa laro. Ayan sir, as a team manager po, paano nyo po ba nabuo yung team? Nahirapan po ba kayo o madali na lang yung pagbuo ng Team Mercedes? Sa totoo lang last hour na ako nung maging team manager kasi may dati ng manager yung team namin. Bali Sabado na, mag-opening na akong kumunin. Pero yung mga player kasi yung player ko dati na mga yan. Kaya halos sabi nga magkakasama na yung matagal mga player ko na ng ilang taon. Kaya medyo madali na rin kahit papano. Ayan sir, nakadalawang panalo na po yung Team Mercedes. Ano po ba yung dapat pa naming abangan sa team nyo for your upcoming games? Pinaka-inaabangan natin siguro sa mga taga-Camarines Norte yung paglalaro sa bayan ng Mercedes. Kasi sa bayan namin talagang siguro makikita nyo yan pagdating ng Mercedes. Ang full pack ng tao niyan. Ang kantsawan siguradong nandyan yan. Ayan sir, we are currently live po. Baka may gusto kayong batiin o pasalamatan. Go ahead, this is your chance. Kaya siguro unang-una batiin ko lang aking mga anak na nanonood siguro sa TV ngayon. Yung bayan ng Mercedes, batiin ko po. Magdidiwang ng anniversary, foundation anniversary ang bayan ng Mercedes sa Petsa 8. Sa pamunuan ng aming Mayor Alexander Lu, at sa mga kasamahan niya po sa Sangguniang Bayan. Siguro ito yung pagkakataon na mapakita ng mga taga-Mercedes kung anong galing ng mga taga-Mercedes pagdating sa basketball. Kaya shout out sa mga players ko, sa lahat ng mga sumusuporta sa bayan ng Mercedes. Maraming salamat. Ayan, thank you very much sir and good luck to your team. That's the latest update from the courtside. Back to the panel. Yes, maraming salamat po, Miss Cassandra, and team manager ng Mercedes. Maraming salamat, sir, sa opportunity na tumulong sa mga players ng Mercedes and mag-participate sa ating prestigyosong liga na Ako Bicol Cup Camarines Norte. Yes, partner. So, ayun nga. Hindi din tayo makapaghintay na makapag-venue din dyan, sabi Yes. niya, sa Mercedes. So, titingnan natin kung kailan yan. Pakaabangan natin yan. And for sure, magbibigay tayo ng schedule dyan. So, ayan. Bola ngayon ng Talisay Valles, guarded by Lorenzo. And si A Erwin, pass. what an emergency pass by Valias to manlang it over the outstretched arms of kay Noy Fragoso. Ayan Buti na, na lang, si Lopo partner, inside. Nahanap niya pa yun with Lanzaderas and Progoso in front. Yes, tama ka dyan. Si Noy Fragoso talaga. Alam mo, mga Noy talaga magagaling yan. Speaking of Noy, Gian Kilao is watching right now. Si Arnel Tuanyo, Sir John Barbonio, Edwin Aguilar, Michael Aike. Magandang hapon sa iyo, sir. And yun na nga, si Lopo is in charity stripe and makes his first free throw. Yun na nga, partner, talagang gandang emergency pass na binigay kanina ng veterano. Yun ang mga veterano talaga, partner. Yes. Alam Naman, kahit ako, pag ako pinapapili, partner, kung anong pipiliin ko, rookie versus veteran, dun pa rin ako sa veterano. Kasi yung countless years na they battling inside the court talaga, kahit alam na nila kung saan sila pwesto, Yes, partner. yun ang kagandahan doon sa mga veterano yan. And sila ang nagiging pangalawang coach pag nasa loob sila ng Yes, court. partner. May karagdagang coach ka na sa loob ng court pag ganyan. So, pero mas maganda ata itong ginagawa nitong Talisay kasi
mas konti yung rotation, mas maganda yung naro-rotate itong coach nila. So, itong lead na to is just an 8-point lead, Yes, partner. Kanina, 14 yan, if I'm not mistaken. So, ngayon, medyo okay itong 6-man rotation nitong Team Talisay. Yes, tama ka dyan. Yung 6-man nila working wonders. And medyo, minsan kasi talaga pag ganyan na outnumbered ka, mas nagiging aggressive ka tuloy. Yes. And binibigay mo yung 100% mo And para sa iyong team. And sa kabilang team naman, may chance sila na parang mag-relax kasi ay kaya natin yan kasi aanim lang yan, Yes. di tatagal yan. So, Medyo nanggigigil Yes. at that lead to a turnover pagdating sa kanila. yes, partner. Pero kung ako dito sa Mercedes, talagang i-capitalize ko na to. Talagang kagat kung baga. Yes, tama dyan. Kung kaya na nilang lamangan as early as now, 30 to 50 points. So, do it. Pero I think di naman talaga magbabackdown basta-basta itong Team Talisay. Mandak gives the ball to Lanzaderas. Lanzaderas kicks it out to Mandak with 11 seconds remaining. Mandak with a pull-up jumper drains the 2 points. Ayan na si Egje. Double team. Kamala is rushing. Lobs it up to Lanzaderas and he was hacked and fouled ni Randy Abiña, and si Lanzaderas JP will troop to the line for 2. So ayun, partner, nagiging effective na naman itong full court trap nitong Team Mercedes. Actually, their win against Baso dito, isa sa mga talagang tiningnan natin nung game na yon, itong traffic defense nitong ginagawa nitong Mercedes that really works for them. Pag ginawa na nila yan, talagang nagkakahanap sila ng steals and they finish it strong, partner. Yes, tama ka. Kung ako yung head coach talaga ng Mercedes right now, pagdating sa defense, I have to double up the defense talaga. At in order for Talisay na mapagod sila talaga. Kasi yun talaga magiging advantage sila. Magiging disadvantage pala ng Talisay pag talaga yung fatigue factor tumama na sa kanila, and madaling-madali na lang mag-score ang Mercedes right now. Okay, partner. So, yun lang nga, partner. But before that, pasadahan muna natin itong ating high scorers on the first quarter. For Team Talisay, we have Saspa with 6 points and Abina with also 6. For Team Mercedes naman, partner, we have Flores with 7. And of course, JP Lanzaderas with 4 points, partner. So, yan ang mga maganda yung linaro ng first quarter. Yes, yan na si Manlangit attacking the defense against Noy Progoso. And Noy Progoso hindi nagustuhan ang tawag sa kanya. Pero na-foul niya si Fitzgerald Manlangit, and he's in the free throw line right now. Ito nagugustuhan ko dito kay Manlangit, partner. Talagang hindi din siya na-intimidate dito kay Progoso. Talagang ina-atake niya. So that's a good thing for the coach of Talisay, Coach Dennis De Lemios. So good na nakikita niya na kahit yung big niya is medyo undersized, atake pa rin ang atake, hindi natatakot. Yes, tama ka. Napansin ko pala, coach, assistant coach ng Team Mercedes, si Coach Jomo pala yun. Yes. Yes. I guess he is a product of Ateneo Dinaga. Yes, actually both of them, Coach Gabriel Catolico, head coach, and Coach Joma is a product of Ateneo Dinaga. So nice. talagang makikita natin ito, Team Mercedes has a system talaga. Yes, tama. When it comes to this. So hindi basta ba hindi swerte yung trap na yun. So talagang pinag-practicean nila yun. Yes, tama ka dyan. One thing I've noticed during their first game talaga, sabi ko, this team has a system. Kumbaga, every time talaga, every possession talaga nakikita ko na meron silang dinodraw play, and eventually nako-convert din naman nila. Yes, partner. So I've talked to them, I think that's Thursday. So, tinanong ko kung ano yung composition ng team na to. Karamihan pala sa players is homegrown. So, sabi nga nila, wala silang import. So, ngayon lang dinagdag ito si Progoso on their third game na. So, titingnan natin din yung magiging, sabi ko, yung contribution ni Progoso. Pero yun na maganda kasi may sistema siyang papasok, di ba? So, may Yes, sistema na susundan. Yes, tama ka dyan. I've noticed talaga, sabi ko, may sistema yung team na to. And knowing this Progoso, coming off from Kamaligan, who also has a system pagdating sa kanilang team, kaya medyo madali lang pag-adjust si Progoso. Speaking of Progoso, natawagan ng traveling si Progoso. Progoso rather,
And hindi nagustuhan ni Coach Joma ang itinawag ng mga referees. But still, ayan na. Ayun na naman, partner, yung trap na yon. Yes. Working wonders for them. Talagang wala pang ang 2 segundo. Nag-commit kagad ng turnover ang mga taga-Talisay. Yan na si Pragoso. Forcing his way. Misses the shot sa ilalim. Yan na si Pragoso. Talagang he is very heavily guarded. Mandak with a pull-up jumper. Misses the shot. And ang bola mapupunta sa mga taga-Talisay. So ito naman, partner, pagkakataon na ng Talisay to score here, but the trap is there again. So ito, kailangan ito, they have a man in the middle, and wag sila mag-dribble, attack this trap with a pass. Yes, tama ka dyan. Yun ang sagot talaga dyan, but that is a turnover again. Sayang. Muntik na. Tama ka dyan, Coach. When mayroong pressure defense talaga, you must limit your dribbling. Kasi alam naman natin na mahirap i-surpass sa mga ganong trapping defense pag puro dribble lang inatupag natin. Yes, partner. And of course, they should make short passes. Kasi yung ginagawa ni Ige, gusto niya broke kagad yung trap na yon. So ang ginawa niya talagang 2-man pass away pa yung ginawa niya. So dapat dyan short passes lang. Ayan na, it's a no-no to stop dribbling. What a defense, double team. And natawagan ng foul, sabi ng ating referees. Sayang, naputok na sana, pero alam naman natin, ang magigiting na referees natin, mas alam nila pagdating sa mga ganyang cases na yan. Yes, partner. Medyo na-over yung intensity naman ng 2 guards itong Mercedes dun sa sequence na yun. What a miss. Sayang naman yun, partner, kay Erasto Edgy. Partner, this is just an 8-point lead. Yan nga sinasabi ko, partner. So, hindi nakakalayo yung Mercedes dito. So, very manageable yung lead na yan. And, nasa second quarter pa lang tayo. Yes. So, talagang lumalaban itong Team Talisay dito sa kahit medyo kompletong lineup dito Mercedes. What more kung kumpleto ang lineup ng Talisay? Yes, I guess partner. this is but still, it's an exciting ball game. Tingnan natin kung hanggang saan talaga aabot ang intensity at energy ng mga taga-Talisay. Yan na si Lopo. Lopo gives the ball to number 28. Hesitates, drops it up to Pragoso, but blocked by Ibis. Ayan na si Aceron. Gives the ball to Mandak with 12 seconds remaining sa kanilang shot clock. Mandak kicks it out to number 28 na si Kamala. Misses the shot. Randy Aviña rushes against Aceron. Fakes up and under. Drops it up to Ibis. Double team. Gives the ball to Edge. 4-3. No good. Rebound. Aceron. Gives the ball to Lopo. Lopo. Short jumper. No good. Pragoso. Clearing up the miss and scoring for 2. Yun ang magiging problema nila si Pragoso pag hindi nila binax out sa ilalim. Yes. Ayan na si Ibis sa ilalim. Gives the ball to Randy Aviña but misses the shot. Aceron gives the ball to Kamala. Aceron sidesteps using the glass and 1 plus the foul. Yun ang dapat nilang i-capitalize dito ng Team Mercedes. Talagang push that ball pag nakuha nila yung bola na yan kasi medyo naiiwan itong mga taga-Talisay when it comes to transition, partner. Yes, tama ka dyan. And alam naman natin medyo hindi nahahabol yan dahil nga kulang sila sa tao at medyo pagod na rin sila for sure sa ating laro. And yun na si Aceron, completes the 3-point play. And nakita ko ang isang player ng Talisay who's in street clothes right now. I guess he suffered an injury sa kanilang last game. Nakita ko si Bariso. And sayang, Ian Bariso is suffering an injury. Ayan na si Kamala. What a backdoor play sana, kaso nabita na Kamala secures the possession again. Gives to na Pragoso. Pragoso. Lopo attacks. Short jumper. Misses the shot. Aceron collects the rebound and scores for 2. Again, yung box out na sinasabi natin, kailangan nilang bumax out. Lahat kasi, partner, nakatingin sa bola Yes. pag may tumira na eh. Ayan na si Kamala. Gives the ball to Mandak. Short jumper. Misses the shot.
Abina collects the board. Eje is rushing against Fragoso. Fall away jumper. No good. Kamala with the spin. Behind the back dribble. And si Eje natawagan ng foul. Grabe partner yung mga dribbling display. Napakaganda ng Kamala. handles eh. And parang si Kaloy Rivera kung mag-dribble. Rivero, Kaloy, magandang hapon sa iyo. And si Noy Abelarda Ebrada, magandang hapon sa iyo. JC Kyrie Giring is watching. Salamat sa panonood. Yan na si Kamala. Outlets to Lopo with the crossover. Gives the ball to Fragoso. Kicks it out to number 16 na si Kent Lorenzo. Misses the shot sa ilalim. Azeron. He was hacked. A hard foul on the part of Randy Abina. So that's 3 talisay guys on him. So yun na partner, dapat dyan, pati yung pag-rotate ng player sa defense, dapat pag-usapan nila yon. Kasi napapansin ko dito sa team, wala man lang nagsasalita sa kanila when comes to rotation ng sa depensa. Kasi alam na nilang nandun sa likod yung tao eh. So dapat sinasabihan nila yung teammate nila na mag-rotate doon. Tama ka dyan. Good communication will lead you to a better defense and offense partner pagdating sa mga teams na yan. Yes, partner. And yun na nga, we are now nearing the end of our first half with 52 seconds remaining with 46-35. Ayan na si Ibis with the undergoal stop and scoring for 2. And right now, maraming nanonood sa ating Facebook page. Partner si Kamala with a 3-point shot. And si Gustavo is watching. Gustavo, magandang hapon sa iyo. Salamat sa panonood. And si Scarlet Angel, magandang hapon. Fragoso with the sidestep. Parang ang tatay ko na nanonood. Happy viewing sa inyo, Dad. Ma. Napakagandang sidestep. Napakahaba na nag-sidestep ang partner. So, bihira lang tayo makakita ng mga big guys. Napaka-mobile. And isa si Fragoso doon, partner. Yes, tama ka dyan. Parang free throw. Free throw ni Giancarlo Kilaw and Arnel Tuanyo. And magandang hapon sa inyo. Siyempre, itong ating Ako Bicol Cup Camarines Norte ay hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. And siyempre, si Congressman Jill Bongalon din. Yes, partner. And ayan na si Eje with EC2. Yun na, speaking si Congressman Jill Bongalon who open up the league, the tournament natin. Napakagandang opening natin. And we are now nearing the end of the first half. And si Lopo attacks with a spin. And he was caught dancing in the wrong song and was called for steps. Trouble there. So ayun nga partner. So again, iniimbitahan po natin lahat ng gusto pang humabol dito sa Basod Sports Complex. May mga upuan pa po. And to all watching sa ating mga social media platform, happy viewing po sa inyong lahat. Yes, yun na si Eje attacks with a floater. Misses the shot and that ends our first half with the score of 46-39 in favor of Mercedes. What a first half, partner. Yes, partner. So, yun nga, sabi nga natin, medyo low scoring partner yung natin, ball game, pero lamang pa rin ng Mercedes dito sa ating laro, partner. Yes, and tingnan natin kung ano ang magiging resulta ng ating second half and magbabalik po ang Ako Bicol Cup Camarines Norte hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Babalik po kami. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadapulan ang tabang tigi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Dinat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, kadakulan ang tabang dito sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Dinat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Yes, kami nagbabalik ang inyong paboritong liga, ang Ako Bicol Cup, Camarines Norte, hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List, katabang na, kasurug pa, partner. Magandang first half meron tayo dahil despite outnumbered nga itong Talisay, but they managed to stick dito sa leading na Mercedes and syempre total team effort on the part of Talisay. Yes, partner. So ito na nga yung mga scorers natin for
Talisay, we have Saspa with 11, Manlangit with 9, and Abina with 7. For Team Mercedes naman, Flores again with 7, and Progoso may 6 points na at 5 rebounds, partner. So malaking tulong yan para sa Mercedes. Tama ka dyan. Yung rebounding naman kasi talaga ang maaasahan mo pagdating kay Noy Progoso talaga. And yan na si Ibis. Gives the ball to veteran na si Erwin Novalias but misses the shot. Bola nandito kay JP Lanzaderas. Open jumper. Misses the shot but there is Haseron with the offensive rebound. Yun ang partner ang sinasabi natin. Dito matitest talaga yung stamina. And as we take a look sa 3-pointers ni Jericho Mandak, mabalik tayo, yung stamina ng Talisay dito sa huling 2 quarter ng ating laro. Yes, partner, but for Team Talisay, there's no need to hurry, partner. Yes. Yun nga sa sinasabi natin, napakaaga pa nito, 10-point lead for Mercedes, but narinig tayo ni Gerald Lanzaderas to add that 2 points for Team Mercedes. But again, this is just the the third quarter. So hindi dapat dito magmadali itong Team Talisay. Yes, tama ka dyan. Good two-man game on the part of Lanzaderas brothers talaga. And yun na nga, partner. Ano kaya game plan si Saspa? Gandang bitaw. Pero si Mandak, sabi niya, babawiin ko yan with the fall away. Partner, I've noticed the first game pa lang sinabi ko na dito kay Mandak na it reminds me of Joseph Yo pagdating sa mga jumpers, yung tataas na talon and yung kamikaze drives na pinapakita. That reminds me of Joseph Yo talaga itong si Jericho Mandak. Yes, partner, maski yung pormahan niya with those tights, compression. So, ganun and talaga. And yung shorts, yes, baggy shorts na mahaba. Shorts. Joseph Yo talaga. Grabe, partner, na paghahalata ang ating edad. That was 2004, 2005 De La Salle University, partner. Yes, so, tama ka. And kasi ako, inabot ko na, partner, yung mga ano na ngayon, yung sa La Salle ngayon, yung point guard, yung big man nila. Is in the Gilas right now. Kalimutan ko yung pangalan nila pero mas natatandaan ko talaga si Mac Cardona at si Joseph Yo during the La Salle days. And syempre, parehong-pareho ang pormahan ni Mandak with Joseph Yo. And now we are back sa ating laro. And Mandak attacks. Yun ang partner ang sinasabi natin. Tip in, nakuha ni Ibis ang bola. Eje is rushing. Eje 2 against 1. What a shot, partner! Kay Erasto Eje. Ito naman si Eje, partner. Kahit gano'n, transition, very composed pa rin siya sa dribbling niya. Yes. So, napaka-slow mo naman. Tama ka dyan. Mga medyo hindi lang kaganda ng galaw. Pero yan na! What a crossover! And a pass to Ibis but misses the shot. Sayang nun, partner. Ibis collects the board and scores for 2. Sayang nun, partner. Napakaganda find sana yon on the last second. Pero ito, again, lumalapit na naman itong Team Talisay. So yun nga sinasabi natin, hindi basta-basta magbaback down to dito sa Team Mercedes. And Lanzaderas with a follow, he misses the shot. Ibis collects the board. Gives the ball to Eje. Outlets kay Manlangit. Yun, Manlangit with a drive pass to Saspa for 3. Uy! Swerte! Mahirap yun, partner. Mahirap gawin yun. Yes, very rare ang mga ganun talaga opportunity na naiipit ang bola dyan. And sabi nga, bibihira lang yung ganun. Pero it is a turnover on the part of the shooting team. But it's a good look for Saspa, partner. Yes, tama ka dyan. Sabi nga nila, an open look is a good shot pa rin talaga. Ayan na. Mandak misses, but there is number 21 na si Flores securing the board and the possession, and he was hacked and foul. And nasa free throw line siya. Yes, partner. So, yun na yung sinasabi natin dito, partner, sa Team Talisay. Every time Mercedes take that shot, lahat sila nakatingin dun sa bola. They should box out first. Diba? Put a body on the man of Mercedes para makuha nila yung rebound na yun. So, hindi nila makukuha yun kung talagang talo lang kikipag-jumping competition sila dyan. Kasi matataas din tong Team Mercedes eh. Yes, maririnig mo yan sa ating mga veteranong players na hindi lahat ng rebounding king ay matataas tumalon. Yun mga, kumbaga, they are using their skills and body to box out para makakuha ng mga offensive and defensive rebounds.
Ayan na si Flores with the orthodox one-hander lefty shot. But effective. Effective, partner. Yun talaga ata tira niya sa free throw. Eh. What a pass sana ni Abiña, pero nandun medyo sumobra ang pasa ni number 24 na si Kian Asutilla papunta kay Flores, and meron tayong pressure defense na ina-apply ang Mercedes right now. Pero binigay ang bola kay Valles. Alam naman natin pag mga veterano, kayang-kayang itawid ang mga bolang ganyan. And yung sinasabi mo mga short passes dapat ibinigay, pinakita ng isang veterano si Erwin Valles. Saspa with 7 seconds remaining sa kanilang shot clock with the spin and the pull-up 3. Misses the shot, and ayun si Ibis battling out with 2 orange shirts. But he did not finish his shot, pero still good boxing out and good rebounding on the part of Ibis. Yes, Team Talisay is never give up on that possession. Kaya na si Valles, what a pass. And a fake and a patient move but misses the shot. Lanzaderas collects the board, pero nandun si Saspa. Ginulo ang bola, mapupunta sa mga nataga-orange Mercedes. And by the way, partner, donning the orange jerseys are para sa ating mga late tuners. Mercedes is donning the orange jerseys, and yun naman yung maroon ang mga taga-Talisay. Si Flores, Trumi Points, Mintis, nakuha ni Valles. Yes, partner. Sumabalik tayo sa usapang jersey. Dito po sa AKB Cup, yung mga jersey na yan, ngayon naman, napakaganda ng design. Libre po yan sa mga player. Yes. And pati ang sapatos. Yes, tama ka dyan. Kulang na lang, libre yung sapatos ng commentator. So, yun po. So, ano pang hahanapin nila? Medyas na lang yung dadalhin, maglalaro na. Tama dyan, partner. And yun na nga ang sinasabing suporta na meron ng ating butihing congressman. And meron tayong report galing kay Cassandra kasama ang assistant coach ng Team Talisay. Cassandra, assistant coach, magandang hapon sa inyo. Magandang hapon, Camarines Norte. For the third quarter, makakasama at makakausap natin ang isa sa mga coaching staff ng Team Talisay. We have here Coach Rocky Vargas, assistant coach ng Team Talisay. Coach, magandang hapon po. Kumusta po kayo? Yes, magandang hapon sa lahat ng manonood. Ayan, okay naman. Coach, after the first half, ano ba sa tingin nyo yung dapat pang i-improve o palakasin ng team sa mga susunod pang oras at sa mga susunod pa nilang laro dito sa Ako Bicol Cup Camarines Norte? So yun na nga, oo. Sabi ko nga namin sa team namin, kahit na tayo ang pinaka-underdog sa tingin namin sa laban na ito, sabi ko, tiyagaan lang natin ang depensa at ang opensa. Sabi ko, makakakuha din natin ng unang panalo. At sabi nga namin sa second half, pagdating ng second half is tao-tao tayo sa goal natin para makamit ang panalong ito. Ayan, Coach, we are currently live po. Baka may gusto kayong batiin o pasalamatan. Go ahead, this is your chance. Yes po, syempre. Pasalamat ulit namin sa ating butihing Mayor Dondon Mansonido, at syempre sa anak ko nanonood, Robby Tor. Shout out, at syempre sa lahat ng taga-Talisay na sumusuporta, lalong-lalo sa live telecast ng Ako Bicol. Salamat sa inyo. Ayan, thank you very much, Coach, and good luck to your game. That's the latest update from the courtside. Back to the panel. Yes, maraming salamat po sa assistant coach ng Team Talisay for gracing an interview, and salamat rin sa mga nanonood ng mga taga-Talisay. Magandang hapon sa inyo. Salamat sa pagsuporta sa aming liga. Yun na nga sinasabi nila, partner. Underdog nga sila, talaga tag as underdog dito sa ating liga. But still, tinamo nyo ng puso. This is just an 11-point lead with malayo pa yung oras. Kaya kayang-kaya pa makahabol. Kumbaga, it's anybody's ball game right now. Yes, partner. Very manageable pa. And ayan, may pagkakataon nito si Manlangit na bawasan pa yung kalamangan na yan. And he did. So, ang score natin is, official score is 55-48 in favor of Mercedes pa rin. Yes, yun. Si Lopo talaga kanina, inihintay ko lang na pumukol ang scoring nito. Bata talagang pinipetix lang ni Lopo. Kasi lalamang pa sila. And yun na nga, si Manlangin talagang pero right now, I guess, Lopo is in attack mode. Yun na nga. Gives the ball to Lanzaderas. Misses the shot. Ayan na. Abiña. Ahead for Manlangit. Manlangit drops it up to Ebe.
Eje stepped on the sideline, on the baseline, and we have a blocking foul, partner. Sorry. So that's only the third team foul of Team Mercedes. So pero mapupunta pa rin sa mga taga-Talisay ang bola. So we have a blob here. Titingnan natin kung anong magagawin ng Talisay. So Manlangit. Pass outside. And as Abiña gives the ball to Eje with the floater using the glass, misses. Aceron collects the board. Aceron gives the ball to Lopo. Lopo attacks, drops it up to Noy Progoso for 2. Very easy yun para kay Yes. Progoso, partner. So Yeah. good find on the part of Harold Lopo. Yes, si Harold Lopo talaga very composed din talaga siya. Alam niya kung ano ang gagawin niya pag nasa loob na siya ng court. And si Manlangit gives the ball to Randy Abiña. Manlangit loses the ball. Ayan na si Asutilla, attacks and scores for 2. At ayan na yung pressure defense na naman na ina-apply ng mga taga-Mercedes. Eje gives the ball to Manlangit with the fake block by Noy Progoso. And coaching staff ng Mercedes hindi nagustuhan ang tawag. And kahit si Noy Progoso talaga, sabi niya, nakatayo lang ako at nakataas ang kamay. Bakit tinawagan ng foul? And okay. I think, partner, yun ang rinireklamo talaga ng coach ni Coach Gabriel Catolico. Yung foul na yun kasi nasa taas talaga yung kamay ni Progoso there. So I don't know if what our referees see, pero I think may nakita talaga silang foul on that. So the referees are explaining to the coaching staff. So yun naman ang kagandahan dito. Every time na may mga ganyang senaryo, explain naman yan ng ating mga referees. Yun ang maganda mga referees na once you've called their attention talaga, lalapit sila at i-explain sa inyo kung bakit meron mga violations na gano'n. Gano'n naman kagandahan. If ever naman may mga clarifications, meron tayong instant replay system dito sa ating liga. You can challenge naman the player. So, but for me, for Team Mercedes, napaka-aga pa para mag-challenge. Yes, and I guess this is not the right time for a coach's challenge dahil lamang naman sila right now, and it's a breaks of the ball game. So tingnan natin kung minsan kasi nagigising din yung mga players gano'n. Even yung mga technical fouls natin, minsan nga coaches, sinasadya ng mga coaches yan to ignite the spirit and yung para mabuhay ang dugo ng mga players and to be aggressive pagdating sa court. So, sabi nga natin, normal naman yan breaks of the game. So, tingnan natin talaga kung ano magiging resulta. Yes, and si Manlangit is in the free throw line right now. And with the air ball, pangalawang air ball niya na yung partner. This is very unusual. Yan na si Lopo. Gives the ball to Aceron. Aceron with a hop, skip, and stop. Misses. Progoso is inside the paint and he was hammered. Grabe, partner. Pag nasa loob na si Noy Progoso, talagang hindi pwede ang mga chippy fouls. Kung talagang you have to foul hard para lang hindi makapagpuntos itong partner. Batang-bata pa to si Noy Progoso. Yes, batang-bata pa to, partner. So, played for Team Kamaligan. So, and yung mga kasama niya kasi din sa Kamaligan, partner, yung champion team na yun, karamihan doon mga bata. Yung iba lang na talagang like the likes of Santa Maria and their bigs. Yes, sino yung big man ng Kamaligan? Si so nakalimutan natin yung si Agovida and yung isa pa, yung big man na so yun mga veterano din yun, pero dito sa larong ito pinapakita ni Progoso yung height, yung might niya sa loob. Yan, sina Ignacio. Yan na si Progoso. He was caught warding off his defender and matatawagan siya ng foul. Yan yung sinasabi pala natin, partner, that's Samuel Ignacio. Yes, Samuel Ignacio. Tito Sam Ignacio. Now is veteran of so many wars talaga, partner. I've seen his Facebook page. Talagang ang dami pa rin liga pinaglalaroan despite the age, partner. Ayan na, si Abiña. Pero what a move by Aceron.
Mahaba din to si Aceron, partner. Oh. Yes, so, partner. Talagang What a dribbling displayed. Pero, ayan na si Aceron. Aceron with a hop, skip. Misses the shot. And ang bola mapupunta sa mga nakamaroon with 2 minutes and 2 seconds remaining sa ating laro. napakaganda sana ng transition na yun kung napasa niya sa left or right side niya. So, yun ang hinihingi na ng kanyang teammate kanina pala ni si Kamal, pero hindi niya binigay. Sayang, missed opportunity for Mercedes. Yes, and si Ibis, top of the key, hands it off to Saspa. Gives the ball to Eje. Eje, top of the key. Gives the ball to Ibis at the post. Ibis against Carrascal. Managing his way inside and scores for 2. Grabe, partner. Hard-earned points against the big man ng Mercedes na si Carrascal. Very basic naman to, partner, yung mga bigs ng Talisay. Asutilla gives the ball to Carrascal, hands it off. Asutilla for 3. Air ball, nakakuha ni Ibis ang bola. Gives the ball to Eje. Ayan na si Eje, natapik ni Asutilla. Asutilla is ahead and scores for 2. Okay, anong problema na Talisay ngayon? Kasi dribble sila ng dribble kasi may trap pa eh. Yes, what a move yun na nga, partner, ang sinasabi mo kanina pa. Now once may pressure defense talaga, you have to limit your dribbling talaga in order for you to cross your half court. Mahirap talaga pag nag-over dribble ang isang team. Yes, partner. Kasi ang ginagawa nitong Mercedes, partner, even they make or they miss the basket, again, they stay with that trap. So, dapat yun ang nare-recognize nila ng Talisay ngayon pa lang. But this is a good development kasi nasa 10-point margin lang sila. Yes, partner. Hindi talaga makalayo, partner, sa totoo lang, coach. Hindi makalayo ang Mercedes kasi from the start of a quarter talaga pupuk ang Mercedes. Pero still, sunod-sunod din yung ganting opensa ng Talisay. So talagang hindi sila makalayo and nahihirapan din sila. Yes, partner. So magiging problema yan pagdating ng fourth quarter pag hindi lumayo itong team Mercedes. And one of the missing links ng team Mercedes yung Lanzaderas brothers who is struggling right now sa ating floor na limited lang ang offense. But one of the lone bright spots, ayan na si Joseph Yo na si Mandak is inside the floor right now, and good two-man game sana but nabitawan ng bola with 9 seconds remaining. Saspa for Trey, in and out, rebound, nakuha ni Aceron. Muntik na yung tira na yun ni Saspa. And na si Lanzaderas against veteran Valles, pero partner with the stare down. Kita mo yung partner. Sabi niya, mas veterano ako sa'yo. Sabay titig. Ayan na, Lanzaderas, usual follow-away shot. So, ayun na ngayon, si Ibis, Saspa, tumanlangit, skies, wala. Rebound din Saspa with the follow-away with 7 seconds remaining. Lanzaderas gives the ball to Saspa. Saspa drops it up to Manlangit, but a sorry miss. Partner. That ends our third quarter, partner, with that missed shot. Sayang, partner, kasi this is just a 8-point lead, probably 6-point lead at the end of the third quarter, but a sorry miss. But sayang nun, partner. Sayang na sayang yun. First, the three-pointer of Saspa. Kung kumonekta sana yun, mababawasan. Magiging a 5-point lead. And the layup, sana, that's a missed opportunities for Team Talisay. And nakikita ko si Coach Gabriel Catolico and Coach Joma talaga medyo nakapamewang dahil hindi sila makapaniwala with this kind of Mercedes lineup na malakas. Yes, this kalaban nila underman, but still nandyan na rin sila. That goes to show how Talisay team is made of this coming tournament. Yes, partner. And also, yung nakakapanghina ng loob dun sa dalawang coach partner kasi may addition pa sila in the likes of Progoso eh. Yes, partner. So hindi nila nakakapitalize and they are I think frustrated with the players kasi hindi nila nakapitalize yung mga past quarters. So titingnan natin ngayon, partner, kung talagang aalagwa na to ngayong fourth quarter. Pero I think this Talisay team
is very prepared din dito sa kanilang laban. So pasadahan muna natin itong mga highest pointer natin for the last quarter. We have Asiron with 11 and Steve Flores with 9 para sa Mercedes. At para naman sa Talisay, we have again Saspa and Manlangit with 14 apiece, partner. So maganda ang pinapakita itong dalawang player na ito. Yes, I guess that these are the two young guns of Talisay right now who's contributing. Ayan na si Lanzaderas attacks with the usual fall away. Yun nga partner, very unorthodox ang galaw nitong si Gerald Lanzaderas. Talagang once he is i-attacking, talagang naglilin siya towards his right. And then he is a lefty partner. So tingnan natin. Yung lefty siya pero loves to drive on the right side. Again, full away. So yun pa ang ginagawa niya kanina pa. So hindi yun na-anticipate itong mga players ng Talisay. So I think magiging problema yan pag hindi nila binantayan. Kasi again, ayun, veteran. They caught sleeping, partner. Yes, tama. They was caught sleeping talaga. Kanina napapansin ko na talaga na paunti-unti nag-leak si Erwin Valles. And yun na nga, after that free throw, talagang tumakbo ka agad. Hindi pala tumakbo, naglakad papunta sa kanilang court. And eventually, yan ang partner, and crossing the half-court line is the veteran Elwin Valles. Gives the ball to Ibis. Ibis attacks using the glass again and score. Grabe partner ang veteran. Ay 44-year-old veteran dito sa ating liga. And partner, di ko lang maalala yung pangalan. Yung naglaro din sa Kamsur leg natin sa San Jose side. Who is also a veteran. Talagang yun, si Remoto. Remoto, tama. Maraming salamat. 50 years old. Yes, partner, but still playing in a highly competitive basketball. May ganun na senaryo din siya eh. Yes, tama. Doon sa laro nila, doon sa Kamsur League. 44, Valles, 50. Si Remoto. Ako 36 din na nakakapaglaro sa ganitong ligang ito. And buti na lang nandito ang ating poging writer na si Iris to remind us the names of those veteran players. Maraming salamat sa iyo, Pogi. Hi daw, sabi ng kaibigan mo. Si Paul Redoblado. Ito to, partner, ganun lang kabilis. 5 na lang ang inahabol, partner. 5. Yes, partner. Yun na nga, partner. Don't count this team Talisay out, partner. This is just a 5-point lead. And partner, alam mong kagandahan dito sa Talisay squad, despite they are underman, nakikita ko yung body language nila. They are still smiling despite alam nila ang kulang sila ng tao. Yes. Pero yung attitude nila towards dun sa laro, ini-enjoy nila. Yun ang importante naman talaga, di ba, coach? Which is yun na yun ang ginagawa nila. Sa kabila naman, medyo seryoso na yung team Mercedes, yes, partner. Tama ka dyan. Pero ang seryoso sila. Pero still, hindi sila makalayo. Ayan na si Manlangit against Mandak. Grabe, adjusting in mid-air. As Fitzgerald Mandak. Ayan na si Lanzaderas with a fall-away jumper. Yun. Pasok yan. Grabe ni Lanzaderas. Kanina pa kayo, ako naman. And this is just a 6-point lead with exactly 8 minutes and 14 seconds remaining sa ating laro. Abinya gives the ball to Valles. Abinya, short jumper. What a pass kay Ibis, and scores for 2. Kita mo, partner, ang takbo ng isang Erwin Valles on how he orchestrates the plays. Yun mo, partner, talagang. Pero sabi ni Lanzaderas, this game is mine. That's the second time he knocks down that fall away, partner. So I think magti-take over kaya siya ngayong fourth quarter. Tingnan natin kung ano magiging ganti. Si Valles binigyan ng konti. Si Mandak, what a pass by Valles to Randy Abinya. And we have a ball game right now, partner. Grabe, partner. Itong puso. And na-travel pa dito. Itong napakagandang matchup, partner. Valles and Lanzaderas. Yes, this is going to be a war for sure. Tingnan natin, Lanzaderas with those follow-away jumpers, and si Valles naman on how to orchestrate his teammates, and yung defensive side ang pinaka-importante ng partner. So yun ang sinasabi natin, yung body language, the way this team Talisay plays ngayong fourth quarter, talaga ini-enjoy nila. They are finding the open man. So sabi ko nga,
dito sa anim na to, napakaganda ng rotation nitong player na to. Ng mga players dito, ni Coach Dennis dito sa Talisay. So, si Coach Dennis nga, nakikita natin so far, napaka-relax. Yes, partner. Hindi man lang tumayo, partner. Naka-4 pa yan, partner. Partner, and one thing I've noticed this Talisay squad, lahat ng 4 na players na pumasok ay nung nag-timeout, uminom ng tubig. Yes. Si Valles hindi uminom ng tubig, nagpunas lang ng pawis and balik sa ating laro. Yes, And partner, this is just a 4-point lead with 7 minutes and 22 seconds remaining sa ating laro. Tingnan natin kung ano ang mahihain ng dalawang team sa ating nalalabing 7 minuto ng ating huli yugto. Saspa, but there is Noy Fragoso. And I guess Talisay, Mercedes again right now is not happy with the calls ng ating mga referees, but a good attack on the part of Saspa. And partner, this is just a 3-point lead. This is going to be an exciting game for sure. And nakatawa na ang ating mga tao dito sa likod dahil we are witnessing one of classics for sure. Ayan na si Mandak attacks and he was caught with the dribbling violation. And yun na nga, partner. Grabe yung excitement ni Mandak doon, partner. So, medyo kasi partner na huli yung bola. Kaya Ganon siya kabilis. Nauna pa siya sa bola. Pero si Manlangit, attack sa si Ron Manlangit. And he was fouled. Tuwang-tuwa ang tatlong nasa bench ng Talisay, partner. Grabe. Nagiging effective, partner, itong 6-man player itong Team Talisay dito sa larong ito. Yes, tama ka dyan. And yun na nga, inbounding is Sabina. Gives the ball to Ibis. Under goal stab, but a sorry miss. But there is Mandak. Mandak is ahead. Gives the ball to Asituilla. Ropo kicks it out. Lanzaderas. Fall away jumper again. Bucket. JP Lanzaderas is on a mission right now, partner. Yun na nga, umiinit na itong si JP Lanzaderas, partner. So titingnan natin yung magiging adjustments dito ng Team Talisay para kay JP Lanzaderas. So yan, partner, mga careless foul yan, partner. So because of that pressure defense na binibigay nila, that's prone also to fouls. Yes, tama ka dyan. Abina gives the ball to Valles, but he was caught dancing in the wrong song and was called for steps. Sayang nun, partner. Explosive first steps lang. Kaso nasobrahan naman, nasobrahan. And the score is 75-71 in favor of Mercedes with 6 minutes and 11 seconds remaining sa ating fourth and final quarter. And shoutout sa ating butihing commissioner na si Commissioner Lloyd Rivera. Happy birthday! Ayan na si Lanzaderas with the follow-away. Misses the shot. Aceron secures the possession. Aceron bodying up against Ibis. What a defense by Ibis inside. Lanzaderas again with the follow-away. Dirk Nowitzki shot. Counted plus the foul. On point, partner. On point. That's on point on JP Lanzaderas. Kasabi mo nga, very Dirk Nowitzki, partner. Yung jump shot na yun. Partner, I've noticed his jersey number is 41. Yes. That's why. Kaya pala, partner. Dirk Nowitzki. Grabe, partner. 7 straight point. Yes, it's 7 straight points on the part of JP Lanzaderas right now. He is feeling it, partner. And I guess Coach Catolico is signaling na there is a cut. There is a cut in.
partner. Ito, ayan, tingnan natin. Take a look, si Aceron misses the shot. Ayan na, rebound ni Lanzaderas. Yun na nga, yung one-handed fall away jumper mala Dirk Nowitzki. Grabe, partner. And partner, this case, this instance talaga medyo pumapabor to sa Talisay dahil napapahinga at well-rested tong Talisay, and for sure, I guess pag ganyan ba mga coach, may mga blood na nangyari, automatic papalitan yan, di ba? Yes. Di siya pwede maglaro na mayroon. na may dugo or blooded sa ating So I think yung free throw is Manda. No, hindi pwede partner ito. Hindi pwede si Mandak yung mag-free throw. Dapat yung mag-free throw yung sa sub kay Lanzaderas, okay. which is Gerald. His brother. Kasi yung si Mandak nasa loob okay. during that scenario. Opo. So hindi siya pwede. Yes. I guess this is the bonus free throw. Sinagip ng kanyang utol but misses the shot. Fitzgerald Manlangit secures the rebound. And a 6-point lead on the part of Mercedes. Manlangit rushing. What a tap by Lanzaderas. Yan na si Lopo. Lopo skying high but blocked by number 30 na si Abinya. And much to the light of the fans, talaga gandang tapal yan. Sapal hatid sa inyo ni Iris. Parang si Iris lang kung sumapal. Grabe partner. Yun na nga sinasabi natin na this Talisay team is hindi basta-basta magba-back down kahit outnumbered to. Yes, partner. Parang nakikita ko na sa Albay leg kasi, partner. Meron tayong libon na yung never say die attitude naman. And pagdating naman doon sa Kamsur leg, yung lupi at yung kanakman, yung mga never say die spirit. Ito, baka ito na ang Talisay pagdating dito sa Camarines Norte leg. Ayan na si Lopo. Charging his way, misses the shot, but Mandak! And yun na nga. Mandak with the short jumper, and he was hacked by Ibis, and nasa free throw line si Mandak ngayon for a possible 2 points. Mandak is in the in the right place at the right time. So nakakuha pa siya ng rebound doon. Ayan na si Mandak, makes his first free throw. Ayun na nga. Kala ko partner, Joseph Yoy sasabihin mo. Ayun na nga partner, medyo ang ating crowd medyo nai-involve na rin sa ating laro right now. I guess maganda ang magiging outcome ng ating pagtatapos ng laro kasi dahil this is just an 8-point lead. This is going to be down the wire na si Eje, one-on-ones against Lanzaderas. Eje attacks. What a back pass, but a sorry pass na si Lanzaderas. Lanzaderas attacks using the glass for 2. Na si Ibis gives the ball to Valeras. This is the shot. Valles pala. But there is. Again, Ibis working on that offensive rebound partner. Ayan naman Dak. Stop and pop. This is the shot. Abina gives the ball to Valles. Eje crossing the half-court line. Eje attacks. What a shot! And 1 plus the foul. Yun ang dapat gawin partner nito ni Ege kasi yung bumabantay sa kanya is si Gerald Lanzaderas. Medyo misma sa kanya yun So dapat yun ang gandang recognition doon nito ni Ege. Tama partner, nakita ko si Erwin Valles talaga instructing his coach. Baliktad. Instructing his coach on what to do. Pero kita mo partner talaga, this veteran squad of Talisay right now is on a mission. They want to secure a win for their hometown. Ayan na si Lopo. Balik kay Lanzaderas. Is feeling it. Grabe partner. Again partner. JP Lanzaderas is taking over. Saspa for 3. Misses the shot. Lanzaderas secures the possession. Lopo is ahead. Rushes. Lopo gives the ball to JP Lanzaderas. Back-to-back baskets. And he is feeling it. Grabe yun. Grabe partner. Ayan na si Abinya. Challenge by Lanzaderas. Aceron is ahead. Back to. Whoa!
Lanzaderas gives the ball to his brother for 2. Misses the shot. Valles, what a pass, partner. Edge is all alone for 2. This is not yet over, partner. Yes, This is yes. just an 8-point lead. Statistically, partner, this is just 8-point lead. So, napaka kayang-kaya pa. Ayan na. Yung dalawang veterano. Talaga. Lopo, what a pass kay Mandak. A back pass. What a pass, partner. Mandak to Aceron for 2. And si Valles against Valles attacks. Gives the ball to Ibis. Ibis one-on-one against Aceron. Ibis powering his way. Using the glass. Misses the shot. Aceron collects the board. And he was fouled. Grabe, partner, itong nangyayari dito. Again, at the side of Mercedes, JP Lanzaderas is taking over in this quarter. But also, hindi naman, gusto talaga nito ni Valles din talaga. Bantayan na to si JP Lanzaderas eh. Tama ka dyan, partner. And Aceron with 2 minutes and 38 seconds. Medyo lumalayo pero still this is a manageable ball game. And meron tayong timeout. Grabe, partner. Okay, this is just an 11-point lead by Team Mercedes with 2 minutes 38 seconds. So this is manageable. Pwede pang humabol talaga itong Team Talisay. But for Team Mercedes naman, kailangan nilang gawin is to stop and again make a basket to again for me to seal this game, partner. Yes, tama ka dyan. Pero grabe yung courage and yung fighting spirit nitong si JP Lanzaderas. And credit his brother si Gerald talaga. And grabe yung puso ng mga Lanzaderas brothers pagdating dito sa Team Mercedes. So again, ito naka box 1 itong team ng Mercedes kasi piniprevent nila si Saspa na tumira ng 3 points. But accounted! What a shot, partner! I think that's a counted foul! Yes, That's a foul with Valles. Napaka-basic, partner. With the left hand yun, partner. Grabe, partner. After that timeout, wala pang 5 seconds, inatake kagad ni Erwin Valles. Yung partner. Ayan ang partner. Very composed. There was the foul and using his left hand, partner. Wrong foot pa yun, partner. And using oh my God. Medyo talagang pagod na ang ating veterano. But still, tingnan mo yung fire in his eyes talaga. Gustong-gusto niya pa manalo. Yes, partner. 10-point lead lang to with 2 minutes 27. Ayan na si Lopo using the clock against Manlangit with 2 minutes and 20 seconds remaining sa ating laro. Ayan na si Lopo. Lanzaderas, fall away jumper, short. Rebound ni Ibis. With 14 seconds remaining sa ating shot clock. Lopo is inbounding the ball. Lanzaderas, what a set play, partner. And what a shot. Grabe. Partner, dun pa lang, bago ibigay ng referee, nakita ko siya, nag-signal. Talagang gusto niya yung tira na yun. Yes, tama ka dyan, partner. Nakita ko rin talaga. Give me the ball. Give me the ball. And ako na bahala dyan. Ayan na si Valles. Swings the ball to Manlangit. Manlangit attacks. There is Manlangit again. Drops it up to Ibis. Gives the ball to Abina. And naputukan ng 24-second shot clock violation. Ayan na si Lanzaderas. Fall away, gives the ball to Mandak. And foul, and that is the nail in the coffin, I guess, partner. I guess that's it, partner. Yun na yun. Grabe itong mga players itong Mercedes, partner, talagang. Ngayon sila na fourth quarter, medyo nagising. Yes, tama ka dyan, partner. And mind you, partner, they are scoring without their guest or import player na si Noy Fragoso. Kumbaga, Lanzaderas, JP is a fourth quarter man pagdating dito sa Mercedes.
Manlangit against Lopo, gives the ball to Eje. Ibis inside the paint, scoring for 2. Grabe, partner, kudos din to Ibis. Yan si Ibis with the steal. Ibis, back-to-back baskets, partner. This is just a single-digit lead. 9-point lead. But ayun lang, medyo pinabayaan nila si Mandak. It's an 11-point lead pala, partner. Ayan na, 11. Lanzaderas with a free throw jumper. Makes it. Grabe to, partner, si Lanzaderas. A blooded Lanzaderas pen, partner, ha. Mas lalo, partner, tumapang nung Yes. nakaamoy ang dugo. Oh, yan na si Ibis. 1-on-1 against Aceron. Ibis. Yan na si Lanzaderas waiting for his teammates. And yan na si Lopo. There's no need to hurry, partner, for Team Mercedes dito. Yes, tama. Pero, partner, I guess it's safe to say na this win will be for Mercedes. Ayan na si Mandak adding the score. And we'll just wait for the final buzzer. Pero still, partner, what an exciting game sa atin ngayon, partner. Yun nga, maganda yung pinakita nitong Team Talisay. Although they are outnumbered or outmanned here kontra dito sa Team Mercedes. Yan na, partner. I guess Mercedes with the W. And the final score is 98-86 in favor of Mercedes. And congratulations to Team Mercedes and Team Talisay for an exciting ball game, partner. Yes, partner. So, yun nga, di natin in-expect na gano'n. Papakita nitong Team Talisay na ito kahit outman sila. Ano pa kaya, partner, na magagawa ng team na to pagbuo sila sa team. So, kudos to this team. There's no, walang dapat ikahiya dyan. Yes. At least natuto sila dito sa pagkatalo ito. And for Team Mercedes, congratulations, especially to Coach Joma and to Coach Gigi for this win again. And also, Lanzaderas brothers, partner. Hindi natin matawaran tayo. Sabi natin kanina, medyo pagod na tayo dahil nga sa weather dito. Pero still, binuhay tayo ng ating Lanzaderas brothers. And syempre, sa panakanakang score din ni Mandak and si Aceron, who contributed team as well. Pero syempre, marami tayong, yun na nga, and meron tayong ano din kay veteran Erwin Valles for anchoring his team talaga. Yes. And muntik na. Yun yan, nakita ko nga siya a while ago nung pag-shake hands. Sinabihan pa niya yung coach niya, talagang never giving up yung attitude. Sabi niya pa, sayang. So yun lang. Iba-iba talaga, hindi mo tatawaran ang puso ng mga veteranong player. And marami tayong candidates for ating kasunod best player of the ball game. Nandiyan si JP Lanzaderas and siyempre si Gerald Lanzaderas, si Harold Lopo din, medyo gumanda rin scoring patapos na, and si Mandak, partner. Si Mandak, who always been consistent talaga pagdating sa scoring dito sa Mercedes. And siyempre, tingnan natin kung sino ang nahirang na ating kasurog best player of the ball game. And siyempre, maraming salamat sa iyo, partner. Yes, thank you, partner, for having It's an honor again from Kamsur. Nandito natin sa Kamnorte. Sumama ka ulit sa Sorsogon, ha? So, sabi yan natin, hanggat may daan, pwede pa tayong sumama. Kasi yan naman talaga, basketball talaga, hindi naman nagtatapos ang basketball. Alam naman natin yan. Pag alam naman natin, hindi na tayo makakalaro ng mga competitive basketball right now. Pero still, ang basketball naman is continuous. Kumbaga yung love and passion natin pagdating sa basketball, hindi na tayo naglalaro. Pero still, nandito tayo to cover games and to yung mga slight na natutunan natin during our playing days. Medyo na i-share natin dito. So talagang basketball is life, partner. Yeah, basketball is life. Pag sabi nga nila talagang maraming nagbukas ng opportunity dito pagdating sa basketball. Lalong-lalo na yung mga student athletes, alam naman natin yan. So maraming salamat sa inyo, and syempre maraming salamat kay Congressman Saldico at sa Bicol Party List, and syempre salamat sa inyo. And partner, any shoutouts? Yes, just shout out my wife in Dubai, and also my two daughters, si Hera and Hara. And also, partner, invite ko din yung mga not only taga Camarines Norte, mga taga Kamsur and all over Bicol. Manood po kayo ng Ako Bicol Cup. Napakagandang liga po nito. And also for the malapit dito sa Basud, may last game pa po tayo, which is your home team. Yes, Basud against San Lorenzo Ruiz. So, yung gusto pong humabol at manood
mag-start po, I think, 6 o'clock. So, pwede po kayong manood dito. Hindi man makakapunta, we have social media platform in that case. So, salamat po. Maraming salamat. And in behalf din sa aming mga coaches, thank you, Rep Saldico, and to the Ako Bicol team. Kasi nabibigyan din kami ng opportunity to impart our knowledge pagdating sa basketball. Yes, right now, kasama na ng ating courtside reporter na si Miss Cassandra, ang ating kasurog best player of the whole game. Cassandra, take it away. For our second game this afternoon, we have JV Lanzaderas jersey 41 with 21 points, 7 rebounds, 1 assist, 2 steals, and 1 block as the Kasurog best player of the game from Team Mercedes. Well, congratulations po for being the Kasurog best player of the game and for your team's third win. Ngayon, kumusta po kayo? Ano pong pakiramdam na pangatlong panalo na ito ng team nyo at isa ka sa may pinakamalaking contribution sa pagkakapanalo? Una sa lahat, nagpapasalamat ako sa Panginoon na binigyan kami ng lakas. Ganun nga, laging nalang iniisip namin yung laging pursige sa depensa, dobling pagsisikap para sa depensa lang. Yun lang naman lagi sinasabi ni Coach, depensa. Ayan, for sure may mga susunod pa kayong laro. With that, ano ba yung dapat naming abangan sa inyong team? Wala na yata ang abangan kasi binigay na namin lahat. Lagi lang improve lang sa laro, sa darating na game, lagi lang focus lang lagi sa game. Alright, we are currently live po. Baka may gusto kayong batiin o pasalamatan, go ahead. This is your chance. Napasalamatan ko si Boss RWN, si Boss Awin, at sa buong LGO Mercedes, at sa lahat ng shoutout na din sa mga taga Apwaw, Barangay Uno, na laging sumusuporta sa amin. At sa kapatid kong nasa UAE, si Geraldine Saderas at si Eunice Dudin. Ayan, thank you very much po and congratulations. That's the end of the ball game. We will be back later for our third and last game, Team Basud versus Team San Lorenzo Luis.